Ha? Bakit naman po? Ayokong magkanobyo ka na anak sa pagkakasala. Ma? Anong anak sa pagkakasala? Anak ni Lisa si Jacob sa pagkakasala. Kaya ang ibig sabihin nun, bunga siya ng maling pagmamahalan. Hoy, Mitch, kala mo kung sino ka magsalita? Kahit ganito lang kami, sino kaya sa atin ang totoong may anak sa pagkakasala? Ano pong ibig yung sabihin? Ano kayang itsura ni Jacob sa personal? Mukhang masaya yatang dalaga ko ah. Emma, sino yung kachat mo? Eto po, Ma. Matagal na pong naliligaw sa akin sa chat. Manliligaw? Sa chat? Naku Emma, siguraduhin mo lang matino yan ha. Baka mamaya. Ma naman, matagal ko nang kachat si Jacob, kaya kilala ko na siya. Gaano mo na ba siya kakilala? Bakit? Nakita mo na ba siya sa personal? Hindi pa po, pero palagi po kami nagtatawagan. Hay nako anak, madali lang magpanggap sa mga tawag-tawag na yan. Ma naman, hayaan mo, pag nag-meet kami, isasama kita. Abay dapat lang, nang makilatis ko yan no. O siya sige, papasok na ako sa trabaho. Okay po, Ma. Bye. Ingat po kayo. Anak, naku, hulaan ko. Siguro may gusto ka dyan sa tinitignan mo, no? Tama ka, Nay. Ito siya, oh. Ang ganda naman niya, anak. Nagkita na ba kayo sa personal? Hindi pa nga po, Nay, eh. Pero matagal na po kami magka-chat at magkatawagan. Eh, anak, matatanggap ka kaya niya? Eh, alam mo naman tong buhay natin. Yun ang hindi ko alam, Nay. Sana lang hindi sila matapobre. Sana nga, anak. Sige na, papasok muna ako sa loob. Sige po, Nay. Sana matanggap mo ko, pati na ng mama mo. Nasaan na kaya siya? Excited na ako. Sa wakas, makikita ko na rin siya sa personal. Nasaan na kaya siya? Excuse me po. Emma? Para sa'yo, Emma. Ang sweet mo naman. Salamat ah. Alam ba ng mama mo na magkikita tayo ngayon? Oo. Huwag kang mag-alala. Dederecho siya dito pagkagaling niya sa trabaho. Sana magustuhan ako ng mama mo para sa'yo. Huwag kang mag-alala. Mabait si Mama. Emma? Emma? Ma, mabuti naman at nakarating ka. Magandang araw po. Kumusta po kayo? Mano po? Anong trabaho mo, iho? Sa ngayon po kasi wala pa. Hindi pa po kasi ako tapos sa vocational. Vocational? Hindi college? Hindi po kasi namin kaya ni nanay sa college. Kaya
vocational lang po. Ganun ba? Sige, mauna na kami ni Emma. Busy kasi kami, iho. Tara na, Emma. Pero ma, kadarating ko lang din. Pag sinabi kong tara na, tara na. Iho, next time, gusto kong makilala ang nanay mo para naman magkakilala kami. Sige po, wala pong problema. Pero ma, Tara na. Pag sinabi kong tara na, tara na. Hindi ko gusto ang tsura niya. Mukha siyang hindi mapagkakatiwalaan. ma, mabait si Jacob. Kahit mahirap lang siya, hindi niya nilihim sa akin yun. Kahit ano pa yung sinasabi mo, pag nakita ko ang nanay niya, dediretsahin ko silang mag-ina. Tara na nga! Tao po. Tao po. Tao po. Jacob? Hello po. Tuloy po kayo. Maupo po kayo. Salamat, Iha. May kaya pala sila. Magustuhan kaya nilang anak ko. Kasi mahirap lang kami. Anak, nandiyan na pala ang mga bisita mo. Ikaw? Mitch? Teka ma, magkakilala po kayo? Oo, kilalang kilala ko siya. Nay? Paano? Paano kayo nagkakilala ma? Hindi na mahalaga kung paano, Emma. Ayoko sa kanila. Ha? Bakit naman po? Ayokong magkanobyo ka na anak sa pagkakasala. Ma? Anong anak sa pagkakasala? Anak ni Lisa si Jacob sa pagkakasala. Kaya ang ibig sabihin nun, bunga siya ng maling pagmamahalan. Hoy, Mitch, kala mo kung sino ka magsalita? Kahit ganito lang kami, sino kaya sa atin ang totoong may anak sa pagkakasala? Ano pong ibig niyong sabihin? Tama na, Nay. Umuwi na lang po tayo. Hindi, anak. Ayaw ko yung tinatapakan ka at tinatawag kang anak sa pagkakasala. Gayong siya naman ang may gawa niyan. Ma, ano pong ibig sabihin ni Aling Lisa? Oo, wala ngang ama si Jacob. Dahil ayaw sa akin ng pamilya ng ama niya. Dahil isa lang akong namamasukan. Mas pinili niya ang mamanahin niya kaysa sa amin. Eh ikaw, Mitch, di ba dapat si Emma ang tinatawag sa sinasabi mong anak sa pagkakasala? Ma, anong ibig sabihin ni Aling Lisa? Please lang, magsalita ka. Anak, patawarin mo ako. Dahil nilihim ko sa'yo ang totoo. Aling Lisa, ano po ang totoo? Magkaibigan kami ng mama mo noon. Lisa, may pagtatapat sana ako sa'yo. Buntis ka? Mitch, di ka ba nag-iisip? May asawa si Berto. Alam ko. Kaso, napamahal na ako sa kanya. At ganun din siya sa akin.
Anong sabi ni Berto? Tsaka, ano desisyon mo dyan sa dinadala mo? Wala na siya, Lisa. At iniwan niya na ako. Hindi daw niya kayang masirang pamilya niya. Mas mahal daw niya sila kaysa sa amin. Eh, paano ka na ngayon? Kaya ko to. Bubuhayin ko mag-isa ang anak ko. Maintindihan naman siguro nila mama at papa. Ma, sana sinabi mo na lang sa akin ang totoo. Hindi mo naman kailangan gumawa ng kwento para paniwalain ako. Anak, ayoko lang kasing kamuhian mo ko. Kahit kailan, Ma, hindi kita kamumuhian. Dahil nanay kita eh. Kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito sa mundo. Nay, tara na po. Jacob, pasensya ka na sa sinabi ng mama ko. Okay lang yun. Naintindihan ko. Minsan kasi, bago ka manghusga ng iba, siguraduhin mo munang wala kang bahid na dumi sa mukha. Pasensya ka na, Lisa. Kung hinusgahan ko ang anak mo, tama ka nga sa mga sinabi mo. Tita, payag na po ba kayong maging kami ni Emma? Kung masaya sa'yo ang anak ko, at maipapangako mong hindi mo siya sasaktan, bakit ba hindi? Hindi ba, Lisa? Sige, maupo muna kayo at gagawa lang ako ng merienda. Sige po ma, samahan ko na po kayo.